Ang tunay na pagmamahal ay hindi kailanman sinusukat sa bigat ng problema, kundi sa tibay ng paninindigan na kahit ilang ulit ka pang masaktan, pipiliin mo pa rin siyang mahalin. Kaibigan, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aming channel at huwag din kalimutan i-click ang notification bell at subscribe button. Subscribe na! Isang gabing wala nang takas. Isang gabing tila ba wala nang kawala. Bahala na talaga. Habang marahan kong binubuksan ang regalo ni Santino, nakangiti lang siya at nakatitig lang sa akin. Ang bagal mo naman, Kian. Huwag ka nang mag-aalinlangan. Dali na. Oo. Wika ko. Kaya ito, binuksan ko na kaagad. At sa unang pagkakataon, nakita ko ng malapitan ang itinatago niya. Agad kong napansin ang mga manipis na mga buhok, tapos tulog pa. Pero kahit tulog, grabe, kasing laki ng lata ng sardinas. Iyan, ako na yung bahala dyan ha. Basta gusto ko maging masaya ka. Gawin mo lang lahat ng gusto mo. Wala na akong magagawa kundi ang sundin si Santino. Tila ba nagbabagang gabi ang mga sumunod na nangyari. Hinawakan ko, nakipaglaro yung kamay ko, hanggang sa makita ko na talaga ang tunay niyang anyo kapag nagagalit na siya. At ang masasabi ko lang, OMG talaga. Kaya ito, okay na sana ako sa ganun. Yung makita at mahawakan ko lang, masaya na ako. Kaya lang si Santino, aba, sinasabunutan ako at pilit na inilalapit yung mukha ko dun sa bagay na pinaglalaruan ko. Kaya eto, kahit natatakot ako, wala akong nagawa. Akala ko madali lang, pero gagi, ang hirap pala. Ang sakit sa panga. Ganito pala yung pakiramdam ng mag-videoke gamit yung mic ni Santino. Kahit ibirit mo ang nota, hindi mo kakayanin. Grabe talaga. Hindi ko maisagad yung nota sa pinakamataas na tono. Grabe naman kasi talaga eh. Pero habang kumakanta ako, nagulat na lang ako nang biglang may maramdaman ako. Medyo nabilaukan ako sa pagkanta. Kasi naman, may sumabit sa lalamunan ko. At aba, si Santino, parang nanghina bigla. At Kian, huwag ka na kumanta, tapos na. Santino, seryoso ba? Gagi, akala ko may sumabit lang sa lalamunan ko. Nilunok ko pa naman. At eto, hindi na siya sumagot. Nakangiti lang siya na parang napagod sa nangyari. Ako naman, nahiga na lang din sa tabi niya kasi napagod din talaga ako sa pagkanta. At habang nakahiga ako, niyakap ako ni Santino. At yung kamay niya, alam niya na siguro kung nasaan. Naging tahimik
ang mga sumunod na sandali. At sa paglipas ng mga oras, nakatulog na lang talaga si Santino. Samantalang ko, eto, hindi ko alam kung masaya ba ako sa nangyari. Pero nagustuhan ko naman eh. Ipinikit ko na lang ang mga mata ko. At eto, nakatulog na din ako. Kaya lang, sa kalagitnaan ng mahimbing na tulog ko, hindi ko alam kung anong oras na. Pero nagising na lang ako kasi naman si Santino gusto na naman akong pakantahin. Eh, nako talaga. Pinilit niya akong kumanta sa madaling araw. Kaya ano pa bang magagawa ko? Eh di, bumirit na naman ako. Mapapabirit ka na lang talaga kapag pinakanta ka ng taong mahal mo. Ay nako, kaya ito, sa pagsapit ng umaga, kahit inaantok pa ginising na ako ni Santino na aba, ang mga ngiti ay napakatamis. Baby, gising na, tara sa labas, mamasyal tayo. Hindi na naulan pero makulimlim pa din. Santino, inaantok pa ako. Pinuyat mo kasi ako. Baby, mamaya ka na matulog ulit. Gusto ko na mamasyal tayo sa labas. Dali na. Kaya ito, wala na ako nagawa. Namasyal kami kahit kakagising ko lang. At sa labas na din kami kumain. At aba, matapos makakain, namasyal kami sa malayo gamit ang motor nila. Kaso yung mga dinadaanan namin, puro baha pa. Grabe yung pamamasyal naman to. Tapos yung mga ilog, apaw pa at aba, para kaming naglalandi sa baha. Santino, teka. Baka magkaalipong nga tayo. O kaya baka magkasakit tayo dahil sa ihi ng daga. Iyan. Huwag kang mag-alala. Malinis yan. Galing sa bundok yung baha na yan. Kahit brown yan. Di ka magkakasakit. Kahit na Santino, madumi pa din yan. Kulay brown oh. Kiyan. Ano ka ba? Minsan lang to. Tara doon sa gitna ng highway, malalim doon, hanggang leeg. Mag-swimming tayo doon. Dali na. Ang daming naliligo oh. Ika ni Santino. At kahit ayaw ko, aba si Santino, kinaladkad ako doon sa malalim. Diyos ko talaga. Parang naging resort yung highway dito sa kanila. Ang daming naliligo sa baha. Napaswimming na lang din talaga ako nang wala sa oras. At sa buong buhay ko, ngayon lang ako nakaranas ng ganito. Diyos ko. Tapos yung tubig, kulay brown pa. Hindi ko talaga inaasahan na mararanasan ko yung ganitong bagay, pero sa totoo lang, sobrang saya pala nung ganito. Kaya naman, after namin na magpakasaya, eto, pauwi na kami. Tanghaling tapat na kasi. Makulimlim pa din ang langit. Pero yung nararamdaman ko kay Santino, sobrang malinaw at totoo. Mahal ko na siya. Kaya ito, nung makauwi kami, aba, takanta yung tatay at nanay niya kung saan kami galing. Mukha daw kasi kaming nasalanta ng bagyo. Anak, maligo na kayo. Para makapagtanghalian na tayo. Kayo talaga mga bata kayo. Parang mga nakawala sa kulungan. Diyos ko. Wika ng tatay niya.
Kaya habang abala yung tatay at nanay niya sa paghahanda ng tanghalian, naligo na kami ni Santino. Magsabay na daw kasi kami. Kaya eto, nung nasa banyo na kami, hindi na talaga nahiya si Santino. Tinanggal lahat ng suot. Tapos binuhan niya yung gripo at aba, tumingin siya sa akin nang may matatamis ng ngiti. Bakit Santino? Tanggalin mo na din lahat yan, Kian. Kasi ako naman ang kakanta ngayon. Nang marinig ko yun, parang nasabik ako na maranasan yung pagkanta ni Santino. Kaya ito, tinanggal ko na ang lahat. At kasabay ng lagaslas ng tubig mula sa gripo, napahawak na lang ako sa dingding. Kasi si Santino nagsimula ng kumanta. At bawat nota ng kanta ay di niya pinapalampas. Ginagalingan niya. As in, sagad sa birit. Kaya ako, di ko na napigilang tapusin yung pagkanta niya kasi panalo na talaga eh. Magaling talaga.